Ito yung wala sa'yo. Dati lang ako kaganda. Parang po. Hindi na ihihil. Hindi na habil ito. Tungkol siya na ka. Tungkol sa'yo. Ito, habol ito mga kapit. Ay, may ganun. Mama. Ba dyan? Isa yan. Madam sila. Eh, hindi, kagam sila, kakain sila. Kakain sila, kakain sila. Oh, mama, oh. Ito mama. Dali. Bili ka kay Dali, Dali. Bili kay Dali, Dali. Isda ko lang yung tao. Eh, bata. Kulang yung tao natin. Ayun, isa yan. Ay. Eh, bili nila, kakain sila. Kakain sila, kakain. Ito kasi press ko pa. Hindi ko ito sila. Grabe. Nag-isip ka pa rin yan. Hindi ka nag-isip yan. Hindi ka nag-isip. Wala ka isipin. Wala ka isipin. Yung mga dapat. Babalik ka. Babalik ka na. Wala ka sa ito sinabi. Sabi ko na pa rin na wala ka sa'yo. Tinanong ko sa'yo, hindi ka masikaso doon naman daw. Diba? Chat-save ka lang. Baka mo yun eh. Kasi may mga next customer, diba? Ito. Ano yung mga sa'yo? Gas. Sa Manila, Yan, ganito. Mga madali naman tayo, negosyo. Kasi business. Hindi pera kita lang, business lang. Ito ganyan po yan. Pero nag-routine hindi. walang alam kung ano. Nag-continuous. Kaya nga naman siya. Oo. 20, ay, ito. 2 minutes, no? Hindi niya kaya. Wala nang memory. Okay, tama na yun mo, di ba? Wala nakita mo ka. Ano sa kanya? May oras. Hindi ba na? Bakit ang gabi mo? Iya. Ya, chido. Ay, kulit din kayo. Kulit din kayo da. Dapat mang kapamo ba yung kumang di pa galo? After kulit da, pag sila kulit din kayo. Basic eh. Mamagamahin niya. Yapit. Yaman pa mo. Baik bukas, nilang mo bukas ito. Ilang bukas ka? Hindi punta. Hindi punta. Ano pa dyan eh? Kasi ni Hoy! Da. Ano pa? Da. Ay ni. Tama na daw. Wala pa. Ay, una ako. Wala, masila ka. Wala ka. Na, masaymanan yan. Nakasaymanan yan. Makatulano. Buka. Iba naman ka. Iba naman. Okay? Relax. Ha? Alam mo na. Kaya magtawag ka nila. Lagi ka. Tapos ka. Ay, ako ko. Ako ka nun. O sinabi ng nabiyas sa tura kagay ako ka pang ngeri pang... Talaga. Nakakapis ka nito. Nato iyan. Balang ko doon tila. Ay, itis ka aliwan ko. Ay, Ayaw mo binabagyan. kaya kakilukit ka kayo na kami ka. Matrapik eh. Hindi ka kami kayo. Wala kaya kaya ako.
katulad ako. Saan mo na lang sa mong kaantes na? Sige pa din. Sini. Ako todo pista ko na. Diba, isa rin ba? Isa rin. Mana na? Una ko ba? Pupunta daw ulit. Bumalik na. Ano ba mo? Lima siya naman, lima. Ate mo naman, no? Ate mo na, ano?